Kape muna kami. Tamang kwento-kwentuhan lang kami ni Tilo. Tapos na ako maglaba. Bukas pala papasok ka. O, tingnan ko bukas. Pwede naman pumasok. Kaso sakit sa mata nun, gagawin ko. Hindi ko nagawa ngayon. Nagiba. Yung gatungan, dirty kitchen. Nilutuan ko ng ulam. Oh, berat. Gabi ka ng biyahe. Oo. Sa Bato pa siya uwi. Ayan, magandang hapon po sa ating lahat. Mga viewers, mga silent viewers, at sa mga sponsor, at sa mga anonymous natin na sponsor. Ayan, laba time na naman tayo. At nandito si Tilo. Bumisita si Tilo. Tatanong kung kailan daw ako papasok. Hindi siya nagtatago. Tilo, labas! Labas, Tilo! Papalabas siya. Nang Tilo. Ha? Ano na? Exam? Kailan? Kailan? Susunod na Lunes. Nagkikwento may exam daw sila susunod na Lunes. Nagkikwento, pumunta dito, nagkikwento. Lahat naman siya na exam. Hindi naman yung... Ha? Dalang buhay. Saan ka doon? Dalang buhay. Essay yan, essay. Okay yan. Basta. Nagawa mo na yung ano? My ambition is to become. Ha? Ayan na yun. A soldier. Soldado. Ayan yun. Sample. Ay, kasi kanila oh. Si Tricia. Ay, si Padip. Si Rika. Hingi ng mga palaka. At natin. Meron tayo ngayong bisita. Meron tayong guest speaker. May bisita tayo. Tapos mo na mga module mo. Ha? Dalawa na lang. Dalawa na lang. Mama, tapos na lang. Focus mo kang binigay. Focus mo kang binigay. At kung subject mo, focus mo. Ha? Kung subject ko, mat. Marumat. Pag mag-exam ka, kaya mong gumising ng madaling araw.
ka ng alas 4, tapos tulog ka ulit. Yung pinakagas na oras ng pag-break. Wala yung utang sariwa. 3 to 4, tapos tulog ka ulit. Kung nagkakan mo, natulugan ko ng mold. Nasa-out ko. Hindi ko na kaya pa. Tulugan ko. Ha? Tulugan ko ng hahat na mold. Nakatulog ka? Tulog ka kasi. Gusto mo makabisado yung kasagutan mo, bago ka matulog, ipailalim mo dun sa una. Papasok mo yun dyan. Pag may exam ka, halimbawa bukas may exam ka ngayon, Di basahin mo muna. trabaho muna. Para Basahin mo tapos kinabukasan, gising ka maaga. Pag kinabukasan, hindi ka rin pagod. Mga alas 4, alas 2 yan. Kasi kung pagod na yung katawan mo, mapagpagod na yung isip mo. Pwede ito, tarahin mo lang. Pala tarahin. Oo. Factory. Labahan lo. Ha? GC. Ah, GC. Ito. Sure. Saan kaya pa ng hangin? Hindi ka nga. Huwag na muna. Eh, panagkakapit na magkaya. Hmm? Isa lang pinagkaya. Isa lang. Patay ko lang. Oo. Ayun. Kung sa loob naman, wala signal. Oo. Hindi lalabas ka. Labas. Pag di mo kaya, magpatulong ka sa mga classmate mo. Nahirapan ako sa map. Nahirapan ka sa mat. Nakabot mo nga yan, nak. Malis mo yung mat. Diyan mo lagay, nak. Thank you. Maghapon yan bukas. Ha? O maghahatid lang ng multi. Magato tayo. Hindi nga pala bago. Hmm? Panibago yun. Ito kaya. Ako lang. Tapos, pagtapos ka ng ALS, Maynila ka na. Ha? Maynila. Hindi tapos ko itong. Kaya nga, yung sakay pa. Pangalawasin niya kayo. Ganda yan. May kakilala ko ka doon. Napili. Army. Tapos. Kaya siya. Alam mo siya kaya ng may expire date. Scott Ranger. Kaya na siya, GP yata. Ha? GP yata siya, GP. AP. Commander. Pagkatapos ka ng pili ka namin doon. Sinabihan ka niya? No? Kailan mo nakilala? Ipinsan ko sa ako doon. Ha? Ipinsan ka ako doon. Ah, pinsan mo. Ipinsan na
nag-asawa. Oo. Tapos kailangan mag-exam ka muna. Panapasama bilang ko sa akin ng exam mo sa akin. Meron naman talaga, mag-exam naman talaga kayo. Matik yan. Tapos bigay, nung exam mo, bibigyan na sa kanya. Okay na, dito naman. Ma! Dahil nakapasok na daw ako. Oo. Kaya nabala daw sa panatawag sa mga siya nabala daw eh. Oo. Ito, oo. Kami kaya pa lang sundalo. Siya nabala halong pala. Oo. Bakit yun? Tawagan yun, bakit? Tawag sa babae. Ano? Babae sa akin nga po, tamatawag sa babae. Tumatawag? Sino? Ngumuli. Babae? Pera? Hiningan ka ng pera? Ako ka nagbibigay. Iya, joke ka po. Ayaw ka, anin mo. So, maganda po. Tapos papatayin, tawag ka tayo na papatayin. May tumatawag daw sa kanyang babae. Humihingi daw sa kanyang pera. Pero kilala mo yun? Teka, saan siya? Sasabihin na, sabihin na. Paano yun daw? Ewan ko naman siya. Hindi mo siyang tawag ko. Tapos natanong ko. Wala ka naman sa kanyang responsibilidad. Responsibilidad, magbibigay ka. Baka nilulungo ka lang. Baka mang girlfriend. Oo, di mo naman girlfriend. Hindi tayo ng girlfriend niya. Hindi ako nagkasama. Ha? Loyal na ako sa mga lalaki. Oo. Loyal. Pressure yun. Loyal na daw siya sa babae. Tricia? Kaya lang. Ano sabi ni Tricia sa'yo? Ano sabi ni Tricia sa'yo? Sige mo lang. Pag-aaral. Against the light, daw ko sa ito kabila. Tinawas daw si Tilo.
dahan. Ha? Ano? Ano? Tumon. Tulak mo. Ito na lang. Matutong pa yan. Okay lang. Ikaw, gusto mo karawas kita? Gusto mo karawas kita? Kung wala dyan, doon sa unahan, papagupit daw siya. Pagupit, baka magpatato ka, may tatuan dyan. Nilinisan yung motor. O, lakad ka na lang. Doon. Oh, nagtatato dyan. Magpagupit daw. Hugasan yung motor, oh. Nalinis na. Tuloy-tuloy pa rin yung... Siguro to, biglang pumunta. Nagtanong kailan daw ako babalik. Kaya Kuya Jason, kailan ka na babalik sa trabaho? Dami kong gagawin dito sa bahay. Nag-iba pa yung ano. Nag-iba pa yung... Tikit-kit. Pag-gising namin kanina, iba na. Kaya lakas ng hangin kagabi tapos ulan. Ano na rin pati yan kasi. Lumambot yung mula. Ang gagawin ko niyan, magasimbol na lang na poste. Tulad nito. Yan. Asimbol lang to na poste. Buhusan muna na simbol tapos yan ang gagawin ko yan para matibay. Tapos lalagyan ko ng blower yung lutuan. Pagandahin ko na yan. Yan ang nangyari sa aking dirty kitchen. Diba? Biglang bumagsak. Naputol yung poste. Yan yung poste. Putol na. Gagawin ko dito na lang yung poste. May poste dito. Tapos dyan poste. Apat na poste siguro. Tapos bilhin ko ng kahoy. Ginagamit ko pa ito, itong gripo. May tubig yan. Pinaayos ko ito kaya gatugsak. Tapos hindi na siya namamatay. Hindi na namamatay. Pagpagising ko sabi namin, iba daw yung gripo. Kala ko aling gripo. Pero pala yung bubong bumagsak. Tuloy-tuloy muna ako sa labas kasi hapon na. Tapusin ko muna to. Tapos inayos ko yung kahapon pa sana maglalaba. Pinalo ko magdalaw. Sabi ko magkapika ko tayo. Mamaya na raw. Magupit daw muna siya. Ha? Lalaki!
kilala ko na ginagawang katulong talaga yung asawa. Pasabong-sabong lang. Pagod din talaga. Pagod yung gawa sa bahay. Kapag kung nagbobomba ka pa, kaya malaking tulong din yung water pump, di ba? Para sa akin, mas gusto ko yung bomba. Kasi yung bomba, exercise na, tipid pa sa ano, pag mas gusto ko yung bomba. Ang tapos na ako maglaba. Magpakain muna ako ng ano, ng mga alagang manok. Ito yung pampatanggal stress ko. Kaya ako nag-alaga nito. So anak ko naman nagtali ng manok. Inaagawan pa itong pato. Yun. Saan kayo? Oh. Ayun oh. Doon tayo. Kunti na dati, bago ko umalis, dami nito. Kamura no? Yung lumukat to nabuwan na ito. Ay naku. Eh, gastusan na naman tayo. Trabuhin ko to kaya ngayon. Maaga pa naman. Alas 5 pa lang naman. At matanggal ko lang to Para magamit tong gripo. Kaso babagsak pala yung mga panggatong. May okasyon pa naman ako sa ano. Birthday ni baby. Wala tuloy akong paggagatungan. Ikaw, inagawan mo pa yung kalapate. Sinakain na kita.
Nagawan pa yung pagkain ng kalapate. Ito tatanim ko to. Nyog. Tatanim ko dun sa tubo namin ni Ami. Yan. Pinatubo ko na yan na anyo. Dalawa. Ito nga, dapat ililipat namin ito doon eh. Ililipat namin yan doon. Kasi malaki na. Hindi na kayang ilipat na doon. Grabe yung alaka. Tapos ito, pili. May pinatubo ako dito na pili. May tubig na. Tanglad ko. Bagong tanim ko na tanglad. Dalawa yan. Ito yung isa. Sasampay na si Ami. Wala pa si Tilo ah. Mayroon mo kung nagpapatato na. Baka nagpapatato na. Sabi ko sa kanya, may manggugupit dyan sa may nagtatato. Tapos sabi ko, baka magpatato ka ah. Tumawa. You cannot learn what you never won't know. In this house of cards, with all Dami ng kape. Dito na si Tilo. Bagong gupit. Ayos ah. Saan ka uwi? Bato? Ha? Diretso ka na? Kape muna kami. Tamang kwento-kwentuhan lang kami ni Tilo. Tapos na ako maglaba. Bukas pala papasok ka. Ako tingnan ko bukas. Pwede naman pumasok. Kaso sakit sa mata nun gagawin ko. Hindi ko nagawa ngayon. Nagiba. Yung gatungan. Dirty kitchen. Nilutuan ko ng ulam. Oh, berat. Gabi ka ng biyahe. Oo. Sa Bato pa siya uwi. Dahan-dahan ka lang doon sa tulay. Madulas yun. Tingnan mo, naksidente ka baga doon. Dahan-dahan ka lang doon. Ako, kahit na, basta dahan-dahan ako, muntikan ako dyan, madisgrasya. Sa tulay na yan. May accident din dyan na teacher eh. Oo. Kaya, doon sa biggest line. Ibus. Suman sa Maynila. Ha? Ah, baaw. Taga doon ba yung ganun kaya lugar na Tricia? Yung babae na yun. San Vicente yun eh. Hinapon sa ano? Palayan? Mga palakayan, bullfrog, maingay. Kakanta daw. Wala na. Nasaan na yan?
Magdadryer sa amin. Magdadryer. Magkano bayad ng pagupit? 60 lang. 60. Ano? Maganda gupit? Quality? Bawasan ko lang. Hmm? Para kay Tricia. Yung gupit niya na para kay Tricia. Nagsugalog eh. Parang sugalog. Bawal na mahaba din eh. Bawal. Pag sundalo, bawal. Pero pag ranger ka, pwede silang di magpagupit. Papaba ng bigote nga eh. Oo. Kasi lagi silang nasa bukid. Yan din pangarap ko noon, army. Kaso, di ako nakatapos kaagad. Ngayon, hindi na pwede. Overage na ako eh. Pag pala mga kapit. Ilang taon ka na ngayon? 25. Ah, Matawag pa yan. expired na. Overage na. Yun ko kung pwede pa yung 26. Tanungin mo yung ano, sabi mong backer mo. Kung pwede pa. Kung di ka makapasok sa ganyan, dami pa naman pwedeng trabaho. Masipag ka naman. Dapat tumagkan yan. Bigote ko sa gusto. Ha? Oo. Ang hawak ng pagkutsilyo eh. Ha? Kutsilyo hawak ng kutsilyo pambaril eh. Kutsilyo pambaril. Oo. Pumbat. Pumbat tawag yan. Pumbat eh. Try mo kape mo, mamainit pa. Gabi ka na sa daan. Hindi na rin tumbahan. Wala pa ituro dyan eh. Si? Ituro siya wala pa dyan eh. Hanapin mo nga. Ituro siya. Wala pa dyan. Wala pa si ituro siya. Wala pa. Sabihin ko lang yun. Pagawan mo rin ng baso. Mukha naman ni Tricia mag-isa. Kasi dyan, wala pa sa dyan. Natulog na dito. Tapos ikaw naman sa gilid. Tulong baso. Nilagyan na mainit. Pag nilagyan na mainit, lalabas yung ano, picture. Pwede naman yun. Pagod maglabas. Pili nga ako eh. Anong illegal ka tulong siya? Malapit na eh. Ano? Malapit na ba tayo tulong siya eh? Malapit na na. Birthday. Birthday? Kailan? Malapit. Kaya nga ako lang. Ano yung illegal? Ayos ah. Nag-ano raw siya. Nag-iisip daw siya kung ano yung pwedeng iregalo kay Tricia. Kasi malapit na daw yung birthday. Ayos ah. Kailan yung birthday? Basta ako. Ikaw pa natanong. Hindi mo tinatanong. Basta mamaya malapit na daw. Regaluhan niya pala si Tricia. Jeep, panakalangpas, mali mag-ahabol ako. Panakalangpas, mali mag-ahabol. Pag nakalagpas yung birthday niya, maghabol ka na lang ng regalo. Ingat po kayo. May boyfriend ata yun eh. Iba na lang kaya. Iba na lang. May boyfriend naman yun eh. Ito pa tanong eh. Baka masaktan ka lang. Hirap pag masaktan. Diba? Dati ka, dati si Ken eh. Si Minity.
Ayun na, uwi na si Tilo. Ingat ka. Ingat ka. Umuwi na. San Roque ka na lang matulog. San Roque. Hanapin ka na dun. No. Sige, tambay-tambay ka na lang dito pag ano. Walang gawa. Dandahan. Sige. Umuwi na. Hindi na kasi ko pumupunta dun eh. Simula pag alis, simula nung pagdating dito. Ayan po, at grabe, natapos na namin ni Ami. Nakasampay na rin. Ligpit ko muna to. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog. At maraming salamat sa pagbisita ni Tilo. At nabuboring siguro kaya nagtambay-tambay. Tapos nagtanong sa akin saan yung may pagupitan, tinuro ko doon. Sabi ko sa kanya baka ako inaanap na doon nila Nanay Shoni. Mama ni Kuya Noli kasi ang alam doon siya eh. Kaya nagtambay-tambay dito gabi na. Ayan po, hanggang dito na lang muna. At maraming salamat sa lahat ng mga viewers, anonymous na mga sponsors at sa mga sponsors, silent viewers. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan po, bye-bye.